sa self ko, sa drama, kaya ko pa rin kiligin eh. Ang galing talaga ni Uncle kung walang asawa yan. Johnny Walker. Grabe, ang dami palang bago mga names. Jules Launya. Bay, ang lamig sa labas ngayon, bay. Maawa kayo, bay. May mga lamok pa ngayon, bay. Aray ko! Kung baka madingwi. Pero magkano na ba pagupit niya? Mga 200. Oh, may 50 nga nagupit. Kalahati. Pero tamang cut ba yan? Ang tamang cut ko. Tingin ko naman. Naging kamukha ko naman si Jake Cyrus eh. Kasi nandun, diba sa mga pagupitan, may mga papagaya kang book. Pero okay naman, napagtsatsagaan ko naman po. Maraming salamat sa iyo, Kuya Benhar. Sabi naman ni Fireplace, ang fan name ay Chino Poppers. Ang community raw ni Kim Chino ay Chino Pops. Ang tawag sa mga fans ni Kim Chino ay Chino Poppers. May ipis sa kotse mo, mahal? Wala ah. Excuse me. Yung daga nandun sa sa makina. Hindi naman dun sa loob mismo. Hindi nga ako nagpapakain sa kotse. Ay, hindi ako nagpapa-drive-thru sa kotse. Hindi ako namumula ako. Hindi ako nagpapakain sa kotse dahil makalat. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.